Okay, mga kapatid. Uh, yung e-discipleship natin ay meron na po tayong 9,800 uh, subscribers. So, meron tayong 3, uh, 315 videos. So, please continue to promote our ano, no? Ah uh, e-discipleship channel. ah uh, dito po natin maririnig yung mga music, mga lahat-lahat nandito po. Anyway, um, pag-usapan natin ngayon ang about Uh, hearing the voice of God. Kasi dante, ngun nakararaan natin post gus series ay sinabi natin doon na faith uh, the voice of or my ship hears my voice and they will follow me is John chapter 10 verse 27. Now, ngayon naman busapan natin yung Romans chapter 10 verse 17. Ano naman kasi doon na, faith comes from hearing and hearing by the word of God. Kaya Before verse 17, sinasabi na doon na may, talaga may missionary, mayroong magdadala ng good news doon sa bundok kabundokan, at sa sulukan sulokan ng uh, mga bayan-bayan para iparinig ang salita ng Diyos. Ng mga kapatid, the voice of the Lord, Jesus, literal voice niya kasi nga nagaral siya nung nandoon siya, yung kanyang literal presence of the body. At sabi niya doon kung nakinig ka sa akin, ay susunod ka sa akin. dito naman ngayon sa generation natin kasi wala na si Jesus, ang iniwan niya ay yung yung salita. So ang salita, pagka pinangaral natin 'yan ay parang siya na rin yung nagsasabi, no? Faith comes from hearing and hearing by the word of God. Now when we hear the word of God and believe, we will be saved or we will be a follower of the word of Jesus Christ. No? Ito yung kaibahan sa generation natin ngayon kasi wala tayong physical Jesus but meron tayong word Jesus. So, yun yung sinusunod natin ngayon sa generation natin. Mga kapatid, mga kaibigan, pag ikaw ay naniniwala at sumampaltaya kay Iso Kristo, of course, na-explain na natin yan na magkaroon ka ng buhay na walang hanggang. Di ba? So yun yung, yun yung John chapter 1 verse 12 na uh, you will receive the right to become children of God or uh, bibigyan ka ng uh, karapatan maging anak ng Diyos kung sumampalataya ka at tumanggap kay Kristo Isus. Yun po yung sinasabi doon. Now ngayon, pag-usapan naman natin ang tungkol sa ano naman ang mga sinyales na ikaw ay anak na ng Diyos? Ha, kapatid, simple lang. Kung ikaw talaga ay nakarinig ng salita ng Diyos at sumampalataya sa Kanya, Faith comes from hearing and hearing by the word of God. For example, itong pangaral natin ngayon, naririnig mo ito. At hindi mo ito naririnig dahil naririnig mo galing sa akin. Kung di, ito ay salita ng Diyos at naririnig mo at sumampalataya ka nito, then faith comes from hearing. At pinangaral natin yung salita ng Diyos na hearing the word of God. Then from there, doon mo doon ka magkaroon ng action kung maniwala ka o sumampalataya ka or tatanggapin mo ang salita ng Diyos. Pag sa ganun naman at pag tinanggap mo, ikaw naman ngayon ay bibigyan ng karapatan maging anak ng Diyos. Okay? Ano naman ngayon ang sinyalis pagka ikaw ay nabigyan na ng karapatan na maging anak ng Diyos? Mga kapatid, bago natin talakayin yung mga sinyalis na ikaw ay anak na ng Diyos, tignan muna natin ang sinyalis, ano yung hindi anak ng Diyos? In John chapter 3 verse 3, no? Unless you will not be born again, you cannot see the kingdom of God. Kung hindi ka ipinanganak muli, hindi mo makikita, masilayan o may experience ang kaharian ng Diyos. Yun po yung hindi mga anak ng Diyos. Tula din yun sa may My sheep hears my voice and they will follow me. So kung hindi ka nakarinig ng salita ng Diyos or hindi mo sinam hindi ka sumampalataya sa salita ng Diyos, talagang hindi ka magkaroon ng buhay na walang hanggan o maging anak ng Diyos. Now ngayon, kung hindi mo nakikita or hindi mo naintindihan ang kaharian ng Diyos, malamang mga kapatid, nag-qualify ka dito sa if you unless you are not be born again, you cannot see the kingdom of Kung hindi ka pinanganak muli, ay hindi mo masisilayan ang kaharian ng Diyos. No, ngayon, ano naman ngayon kung anak ka ng Diyos? Ano naman ngayon ang meron ka? Of course, makikita mo, masisilayan mo, not literally, pero may experience mo na meron talagang kaharian ng Diyos. Papaliwanag natin ito mga kapatid sa maayos na organized na pagpapaliwanag ito palagi itong sinasabi, na yung Our Father ay yan yung mga katagang indicator na nagpapatunay kung ikaw ba talaga ay anak ng Diyos o hindi. Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Diyan lang muna tayo ha, in Matthew chapter 6 verse 9 to 13 yan, and Luke chapter 11 verse 1 to 4. Iyan ay tinuro ni Jesus na prayer. The first prayer that Jesus taught to His disciple. O ng dasal na tinuro ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Ano namang kataga ibig sabihin ng Our Father? Kasi sabi ni Jesus, this is how we pray. You pray, Our Father. So, ang tatay ni Jesus, Father niya in heaven, nagiging tatay na rin natin. Yun yung implication doon, Our Father. So, assume na pag nanalangin ka ng Our Father, ibig sabihin, anak ka ng Diyos. Marami tayo dito sa Katoliko. Ito, we are a Christian nation. Marami tayong may alam diyan sa prayer na Our Father. Kaso lang hindi natin ramdam na may ama tayong nasa langit. No? <laughs> Yun yung problema. Bakit? Kasi ang Romans chapter 3 verse 23 nagsasabi naman na dahil sa talahat tayo ay nagkakasala at napawalay tayo sa kaluwalhatian ng Diyos ang kaluhalhatian ng Diyos ay napawalay sa atin. Ibig sabihin, hindi natin may experience, hindi natin may encounter si God, hindi natin mapapatunayan na meron talaga tayong Father dahil meron tayong kasalanan. No ngayon, ayusin muna natin yung kasalanan. Manumbalik muna tayo sa kaluhalhatian ng Diyos, sa kaharian ng Diyos. Anong paraan? Yung nga, balik tayo doon sa una, na uh, kung sino yung tumanggap at sumapalatay sa Kanya, ay binigyan niya ng karapatan maging anak ng Diyos. Our Father, who art in heaven. No? Ang tatay o ang ama natin na nasa langit. Anong sunod na kataga? Sambahin ang ngalan mo. Kaya mga kapatid, please do not be loyal with your religion. Be loyal to the name of your Father in heaven. Now, wala, di tayo pantheology ha, na uh, na uh, lahat ng Diyos ay isa lang. Hindi po yon. Ang ibig ko lang sabihin dito, na ang lahat ng tumatawag sa ama namin na sa langit, kung kahit saan ka pang nanggaling reliyon o paniniwala, kung ikaw ay iisa na lang ang tinatawag nating ama na sa langit, malamang iisa na lang din ang ating sinusundang turo ng dasal, which is the Our Father na tinuro ni Jesus. Malamang iisang Diyos lang tayong tinutunguhan ito. Our Father who art hallowed be your name. Ano yung pangalan niya? Eh, Siyempre, may tatay ka, hindi mo alam ang pangalan ng tatay mo. Eh, mahirap naman yun. Sinong tatay mo? Hindi ko alam. Eh. Basta nasa langit. Eh, mahirap yun. Kailangang kilalanin mo. Kaya mayroon tayong mga educational uh, se uh, series of teaching sa church natin para makilala natin ano yung names ng tatay natin. Now, ang Bible, nagbibigay ng mga pangalan, depende doon sa tao na na-experience niya who God is. For example, Jehovah Rafa, Jehovah. God of healing. O, oh, kasi 'yun yung experience niya eh. So yung encounter niya healing. So mayroon pa naman God of the provider, God the mighty one, uh Elohim, Yahweh. Yung mga ano kasi 'yun yung kanilang pagkakilala nung na-encounter sila. Sa'yo, anong pangalan at anong encounter mo kay God? 'Yun yung mga pangalan mo sa kanya. Pero iisa lang 'yan, in heaven yan ang Father na yan. Ano namang sunod? Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come. Um, dito tayo magkakaproblema sa your kingdom come. Kaya nga ni Jesus Christ na uh, unless you are not be born again, you cannot see the kingdom of God. Bakit, mga kapatid? Kasi kung hindi ka anak ng Diyos, hindi mo maintindihan ang kariyan ng Diyos. Ano bang ibig sabihin ng karya ng Diyos na tinutukoy dito sa prayer na Our Father? Mga kapatid, maraming ibig sabihin ng no, kariyan ng Diyos ay nasa langit, eh, simbahan or ganito ganyan. Pero isa lang ang aking uh, patunguhan muna diyan. Lahat niyan ay maaring tama, yan depende sa experience natin, no? At ang truth ng na may experience natin, the word of truth. Pero isang experience, isang magandang explanation diyan ay when the king, the king of kings and the lord of lord who is assigned to be the king of kings and the lord of lord of the kingdom of God ay napa sa iyo na yan, napa sa atin na yan, and it's, it is in us kasi we accept Him as a Lord and Savior in our life, no other than Jesus Christ, the King of Kings, kung si Jesus Christ ay nasa buhay na natin at tayo ay follower ng King of Kings, mga kapatid, tiyak, yung king na yan ay may kingdom. Yan, yun yung ibig sabihin dito na ay kingdom come, ibig lang sabihin na yung kaharian na tinatanggap mo, ang kaharian na pagmamayari ng kaharian na tinatanggap mo ay soon darating din yan sa buhay mo, yung kanyang literal kingdom. Hindi pa natin yan may experience. But nauna na ang king, napasa iyo na ang king. Mga kapatid, paano ko ipaliwanag yan? Alam niyo bakit pinagbawalan yung mga hari na dumapo sa ibang kaharian? Bakit? Kasi ang ibig lang sabihin yan, when uh, Alexander the Great, no, step on the the kingdom of Egypt, mga kapatid, ang ibig sabihin noon ay conquest yun. Natalo na nila ang Egypt at si si Alexander the Great ay kailangan niya nang pumasok sa kaharian ng Egypto bilang kanyang pagmamayari. Na? Lahat ng mga hari na pagpumasok sa isang kaharian ay pagmamayari na nila yon. Kaya kung ang hari ay pumunta sa atin, tayo ay pagmamayari na ng hari. Mga kapatid, kung ang hari naman ay ating kasakasama, pero wala pa yung kaharian niya, tiyak, meron niyang kaharian na darating din sa buhay natin. Maaring sa langit, maaring dito, or maaring tinutukoy na kaharian niyan ay yung kanyang simbahan o kanyang networks of believers or a community of the believers of the body of Christ or whatever you interpreted that, that way, it's okay, it's fine, Basta as long as we have the same king, the king of kings and the lord of lords, yan yung the kingdom come. Mga kapatid, balikan natin ulit. Ano yung mga sinyales or patunay na ikaw ay anak ng Diyos? Ito lang yon. Kung ikaw talaga ay anak ng Diyos, pag tinanggap po si Jesus Christ Lord and Savior, present check no lahat to. No. Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Dito naman sa you will be done tayo ngayon mag-explain. Abred ah, Romans chapter 5 verse 1 and 2. Nagsasabi na dahil kay Kristo Jesus, no, tayo ay na na napanumbalik sa tayo ay napawalang sala at tayo ay na restore back into the glory of God at tayo ay may ugnayan, no, relationship with God. Yun yung sinasabi diyan. Na restore back ang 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 glory na nawala sa buhay natin dahil kay Kristo Jesus. Kaya mahalaga si Kristo Jesus sa buhay mo kasi napawalang sala ka. Ng mga natin napawalang sala na yan. Binabaliwala na ng Diyos yan kasi bayad na niya yon. So hindi na tayo kukwentahan noon. Dinatayan natin pagbabayaran yon. Kaya yung uh, Romans chapter 3 verse 23 ang 24 noon mga kapatid ay nagsasabi na dahil sa kagandahang loob ni Kristus, na walang bayad na binigay sa atin, no? At tayo ay itinuring itinuring matuwid. Yung itinuring kang matuwid mga kapatid, hindi talaga totoong matuwid ka. Actually, kahit na baliko ka, pag itinuring kang matuwid, matuwid ka talaga. Kahit na hindi ka totoong anak, pag itinuring ka ng isang tao na parang anak na rin, kahit hindi ka bloodline yan, eh talagang anak ka rin talagang, may access ka doon sa magbabagbamayari may-ari ng nagturing sa 'yong bilang anak. So ganun din ang pananaw ng Diyos sa atin. Tayo ay adopted children of God. No, papaliwanagan ko 'yan sa ibang toro, pero ito muna. itinurin tayo'ng matuwid. Pinawalang-sala tayo. Kaya mga kapatid, ang kailangan mo ay si Kristo Jesus sa buhay mo. Kaya ngayon dito pagdating dito sa pagsunod kay Kristo Jesus, may dahilan ka, may dahilan tayo at kay sino na yung sinasabing, the sheep hears my voice and they will follow me. If faith comes from hearing and hearing by the word of God. It's in Romans chapter 10 verse 17. And yung, yung my sheep hears my voice, it's in John chapter 10, verse 27. And then yung John chapter 1, verse 12, ay Uh, those who receive and believe him he gave the right to become children of god then john chapter 3 verse 3 uh, unless you will not be born again you cannot see the kingdom of god okay that's all